tayo ng banana shake. So, ito guys, ang gagamitin natin na banana. Ito yung tinatawag bananang lakatan. So, gagamit tayo guys ng ibap at sugar. So, babalatan na natin guys yung ating banana. Okay guys, inilagay na natin ang ating banana. Next, yung sugar. So, pinakalas natin guys, ilalagay ang ating ibap. Ang ating milk. Ready na! Tingnan natin. Okay guys, ready na natin ang ating banana shake. So, okay.